Mga ka-Disciple, ngayong buwan ng Agosto, may espesyal tayong ipinagdiriwang. Ito ay para sa mga kabataang tahimik pero tapat sa paglilingkod sa Diyos, ang ating mga altar servers. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa araw-araw na buhay ng simbahan, may mga kabataang laging handang maglingkod, nakaalbong puti, tahimik, pero alerto. Hindi sila nakikita sa spotlight, pero sila ang laging unang dumarating at huling umaalis. Mula sa pagtunog ng kampana, pag-aabot ng ostya, hanggang sa paglalakad sa prosesyon, sila ay mga bata ng simbahan, mga munting sakristan, mga katulong ng pari sa dambana. Altar servers, kayo ay hindi lang taga-abot ng ostya. Kayo ay buhay na saksi ng pananampalataya. Sa inyong simpleng oo sa paglilingkod, maraming puso ang nai-inspire. Kaya ngayong buwan ng mga altar server, saludo kami sa inyo. At sa mga nag-iisip palang sumama, huwag kayong matakot. Ang paglilingkod sa Diyos ay never sayang. Ipagdasal natin ang lahat ng altar servers na lumalim pa ang kanilang pag-ibig kay Kristo. At kung may kilala kayong kabataang may bukas na puso sa paglilingkod, baka ito na ang sign nila para magsimula. I-share mo ang video na ito at itag ang mga kaibigan mong altar servers. Sabihin mong, saludo kami sa inyo. Ako si Brother Rai, para sa Diyos, para sa simbahan at para sa altar. Tuloy ang serbisyo.